Sabi nga nila, together, we learn more. Kaya ano pang hinihintay natin? Sabay-sabay tayong matuto ngayong araw. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! At ang makakasama natin for today, ano ang pangalan mo? Gab po. Si Gab. Gab, anong grade ka na? 4 po. Grade 4. And ano ang favorite subject mo? Balita ko, math. Math ang favorite subject. Pareho tayo. Kaya sige, Gab, sana math ang makuha natin. Let's go! English! Pero for sure naman, nakikinig ka sa'yo English teacher, di ba? Yes! Parang hindi ka sure doon. Hindi, pero for sure makakuha mo yan. Kaya, Gab, go na bang mag-knowledge on the go? Go na! Go na si Gab. Kaya nga ito ang aking question para sa'yo. Bumunot ka na. Okay, Gab. Identify the figure of speech used in the sentence. Wang, wang, wang. Here goes the loud sound of the sirens in the town. Letter A, simile. B, repetition. C, onomatopoeia. Or letter D, personification. D. Letter D, personification. Are you sure, Gab? Sure na. Sure na si Gab. Ang tamang sagot ay letter C, Gab. It's okay, Gab. Be happy, smile. Alam mo ba, Gab? An onomatopoeia is an imitation of the sound produced by the object it refers to. Sirens on emergency service vehicles, such as ambulances and police cars, have an onomatopoeic sound of wang, wang. Kahit hindi mo nakuha ang tamang sagot, Gab, meron kang prize mula sa Knowledge on the Go! Thank you. Ayan. Kahit hindi nakuha ni Gab ang tamang sagot, ang importante ay sinubukan niya at naging confident siya. O, di ba? Kaya samahan niyo ulit ako next time. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!